clicks magpa-injection. Sinabihan ako si Banana, wala ng stress. Kagabi, nag-war kami ni Banana. Warehouse na. Ang lakas ng ulan, basang-basa sa ulan. Nag-half-day lang kami ngayon. Dahil magpabaksin si Banana, no? Si Kandos. So, maulan nga, malakas. Pero wala tayong magagawa kasi schedule niya ngayon. Sinamahan ko si Banana kay hadlock daw si Kandos. Aslakan. You're afraid, mahal? Ko no. Jima malaki. Diyan si Banana sa clicks magpa-injection. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar que... Waiting na si Banana. Ako'y natakot sa kanya, oy. Tas lakan kong dago mga kahigala. Ayan. Nagbuwat-huwat na si Banana, oh. Siya na ang next. Pumasok na si Banana. I hope okay ra siya mga kahigala. Hindi ako pumasok kay bawal, no? So si Banana lang pwede papasok doon. Dana, si Banana. Maglingkod pa siya ng 15 minutes. Are you okay? Ang ako next month pa, no, kay giuna pa ang mga idaran, no. Natawa ako mga kahigala kasi yung assistant ba, sinabihan ako si Banana is your dad. First time na sinabihan. Mahal, you're my dad. So daughter ako ni Banana mga kahigala. Sana all. Ang lakas ng ulan. Nasa labas na kami ng clicks, no? Maghahanap po na kami ng makainan kay hindi ako nakaluto kagabi para lunch namin today. Is your father? Nasaktan si Banana kay naan siya nga akong father. That's life. May mga tao talagang ganyan. Kasi bata pa naman talaga ako tingnan kasi sa kanya. But it's okay. Nandito kami sa fish and chips. Nag-waiting kami sa aming order. I-take out lang namin. Doon lang kami sa bahay kakain kasi natakot ako ba kay Banana baka may maramdaman siya. So better na nasa bahay kami. Hindi masarap ang kanilang fish and chips. Oh no! Kakuno sabi ni Banana. Kakalaka. Hindi kontento si Banana sa kinain niya na fish and chips. Hindi daw masarap. And then kaunti lang ba? Kaon si Banana ng bread na may ham. Father! The next morning. Si Banana lang ang mag-work today. Kay may lakad ako. Ano ang lakad ko? Siyempre, gala-gala. Yan na si Banana. Ready na to go. At I have extra in the car. Di sana ako payagan ni Banana ngayon mag-gala-gala kasi Friday the 13, no? Naka-schedule na kasi, so kailangan talaga ako pupunta doon. Maglaba muna ako bago ako alis, oh. Marami kaming labahin kay everyday kami mag-change ng clothes. Papunta na sila dito ni Gina mga kahigala. Susunduin niyo na ako kay walang maghatid sa akin, no, kasi si Banana is work. So yun, hintay-hintay na naman ako sa kanila and then busy din ako sa pag-reply sa aking anak kay nagsige og voice message. Karon pa sila nakaluod.
Kay ni mo ikarong sa diha. Wala mo puti diha. Ulang na ay black. Mami Maymay. Ako pa mga tao imo ay Tagalog diha. Mami Maymay. Imong friend may Tagalog. Jagi mo sa may Amerikano ja. Ang mga di mo ay Tagalog ra. Mami Maymay. Mo na rin mo amigo. Matukas amigo. Susuyor. Mo si pa sa mo amigo. Gapa yung amigo. Buod ka rin mo. Ay Maymay. Gapa sa yung picture Mami Maymay. Para hindi mo Mami Maymay. Napakasay niya yung Mami Maymay. Nani mo amiga diha. Sundo na kas imong friend Mami Maymay. Ang sama dapat nagulat si Daddy Brian. Ladyo. Lapas sa yung dura. Ni stop na kas pag-vlog-vlog Mami Maymay. Anak ko na yan ha, nagsabi na maganda ako. Kana ganing imurang anak mo, iniingon nga guwapa ko. Ay, Diyos ko, happy na talaga ako mga kahigala pag mag-voice message tong anak ko kay sobrang kulit, no? Napakatukative, as in, pag may anak ka talaga, makawala ng stress. Mo na niya akong gilabahan ganina, buntag. Ang aking kinain sa breakfast is ano lang, rust, tapos kape. Pasukin sa restaurant pag hindi ka fully vaccinated. Oo. Sa hindi kayo makakapasok sa restaurant dahil mga Ito na, ang suki. Dito kami magsuki-suki. ala umulan malak. Honey, it's raining hard. Di pagdating Maaga pa sila mag-open. pagdating mo sa ospital. Suki, sushi Asian cuisine. So, dito kami magkain-kain ng sushi. Ya vi que estás aquí, tan cerquita de mí, y me hacía falta, porque la última vez que vine. Nag-waiting na kami kay Lori Ging. Hindi pa siya dumating. So, mag-picture-picture muna kami ni Higalang Gina. Hindi talaga yan mawala. Kasi sumpay nas kinabuhi ng magpuspos, ba? Pusing-pusing. Nandyan na si Madam. Ang tagal namin naghihintay. Madam Lori. 1, 2, 3, pak! Nag-order na kami ng food, no? So, soft drinks lang muna ang aming order first. Of course, kay Uhaw man. Yan. May banga siya. Marami ng tao. Habang active, cover dun sa 35,000. Dry ice. Yeah, that's nice. Tú no estabas, baby. Oh, vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a ver. Tapos na ako kumain. Si Higala, hindi pa. Masarap ang food nila dito. Ngaon. Pero mo man na di gaon. Gusto mo na di gaon. Hello to my grand. Ya vi que estás aquí, tan cerquita de mí. No, di ba? Gapa, ay. Gapa. Manghihisa ko na siya mga higala. Quiero verte mover lento hasta que el solo junte nuestros cuerpos. Sweet na naman. Lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Uwi na kami kay alas 3 na sa hapon. Anong sosyal? Laisyoy! Sipag langit, pak! Maningan niya naman si Lori Ging, pero pak, ganun! And thank you sa always sa paghatid sa akin. Ampeng! Bye! Sige, bye! So yun na, nakauwi na si Lori Ging at salamat sa kanya at hinatid ako. Ay, thank you Lord. Nag-bring house ako ng sushi ba?
kinain ni Banana. Lahat. Ubos. Walang natira talaga. Nasayangan kasi ako. Kaya dinala ko na lang. Anyway, maraming salamat today. Anyway, good night, pork chop. Sa pagkain, no? Sa palibre kanina ni Higalang Gina o sa kaniyang habibi. Banana says good night, pork chop. A few days later. Kahapon mga kahigala, ang kaganapan is wala. Dito lang kami sa bahay ni Banana, no? Kaya half di man sa trabaho. And then, ang weather din is hindi maganda. So, nagluto ako ng nilagang baboy lang. So, ito yung niluto ko kahapon. At kagabi, nag-war kami ni Banana. Dito ako natulog, no? Sa kabilang kwarto. Yan yung mga higaan ko. Charot. Kaya gitupak na naman ako mga kahigala. Buti nga lang to si Banana is mabait, no? At hindi nakigpatol sa ako ang pagkatupak. So, hinayaan niya na lang ako na matulog dito sa kabilang kwarto. So, ngayon is Sunday. Okay lang naman kami pagising. Nagluto ako ngayon ng biryani, no? Para lunch namin. Matagal kami nagising. Alas 12 na. So, naglata ako sa baka. Dakong baka. Katatapos lang din ni Banana nag-cycling. Kakauwi pa lang niya. So, di pa ako nakaluto talaga. Ito, oh. Nagbukaw-bukaw pa. Pero ang rice, luto na. Gumastos na naman si Banana. Galing siya sa labas. Well, ako nagluto ng biryani. Oh. Tingnan niyo kung ano naman ang binili niya. Ay, nako. Because she doesn't want it. Now she doesn't want it. Better we don't eat outside. Joke, kapudi si Banana. Ilagay ko to sa dining table namin kay para hindi masakit ang aming puwet, no? Bumili din siya ng cupcake tapos bread. Blueberry muffins pala to. Akala ko banana cupcake. Kay need na mo na every morning kay mo na among kanon. And then ito na din ang aking biryani. Tapos na. Wow! So, kakain na kami ngayon. Kay na naman si Banana. Abot na. Kain! Kay gusla na. Si Banana. Serious. Pak! Ganern! May tira kami na biryani. Baunin niya ni Banana bukas para hindi na ako magluto mamaya. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Nilabahan ko kasi yan, so binalik ko. Naglaba ako kahapon. So, ilagay ko na to sa upuan. Vamos a bailar, quiero verte mover lento. Hasta que el solo junte nuestros cuerpos. Lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta... Ang next naming bibilhin, yung sa likod naman, no? Pang dito ba? Pero, hindi pa ngayon kay wala pa'y budget. Nasa McDonald's kami. Bibili kami ng ice cream. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover Kain. Again and again. Kain na naman. lento. Pauwi na kami. Lumabas kami saglit kay nag-drive lang ba. Libot-libot ra diri. Hasta que el sol junte nuestros cuerpos. Muy lento. Más tarde vamos a enloquecer. Y si me dejas tú serás mi mujer. Cuánto se nota que me quieres comer. Por eso sé que vamos a enloquecer. Ang laki ng bahay, oh. Nasa top. Jesus love you. I-end ko na to mga kahigala, no? Nasa bahay na kami, nasa bed na, nagkain-kain ng nachi. Kay patulog na din. Magkatabi na kami ngayon ni Banana sa pagtulog. Kay gimingaw ko ng si Janahon. So, ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. O, diba? Madam Inot. Almost ball be kind. Bye!